What's up guys, Master Rexman. So ngayon andito tayo sa garahe ni RE77 kasi magsa-soundcheck sila ng kanilang unit. And yung bagong box sila na gamit dito is yung version 3 na nila na soundbox. So ayan, nag-arrange sila ng cable sila para hindi ano yung pag troubleshooting, hindi sila mahirapan. So sa likod naman, ayan yung gamit ng speaker is yung Apex na 16 amperes. So panigurado na yan na hindi na yan mag-lose contact or iinit. And magkakos pa ng loose connection sa speaker kasi malaki na yung load eh. Yan talaga pag malaki yung speakers na yung ginagamit. So ngayon, andito lang sa sound check na sila or nag-popularity checking sila ng kanilang mga speakers if may inverted ba or wala kasi bago yung speaker wires nila dito, sabi nila. So ayan, si Boss Michael, yung owner and syempre technician rin ng RE77. So yung gamit nila na mid is turbo mid. Yan yung sinauna na mid. So hindi pa yan uso yung bullet ng mga ganyan. So yan yung gamit nila for cleaner sound and syempre for clarity na rin. So yan, face check na sila ng kanilang mga sub if may baliktad ba or wala. Yung gamit nila yung latest series ni Broadway, yung Venom. So yan yung mahaba na speakers. Speakers yung amplifiers pala. So yan yung soundcheck na panoorin nila yung buong video. Agay. 50. Frank Kayana, reveal. Frank Kayana, reveal. Frank Kayana, reveal.
Frank. Here, John Leonard. Corey. KB Frank. Here, John Leonard.